Mas malapit at mas accessible na ang diagnostic services para sa mga Mabalakenyans matapos magbukas ang New World Diagnostics ng kanilang 23rd branch dito sa Mabalacat City. Matatagpuan ang bagong facility sa Pure Gold Dau Compound, MacArthur Highway, Barangay Dau na nag-aalok ng iba't ibang diagnostic services gaya ng X-ray, mammography, ECG, 2D echo, general at OB ultrasound, drug testing at blood testing. Ayon kay New World Diagnostics President Dr. Patricia Tan, bahagi ng expansion ng layunin ng kumpanya na mailapit sa mas maraming Pilipino ang quality at advanced diagnostic care. This is a meaningful milestone for Newport Diagnostics because it allows us to serve our patients with better access, greater convenience, and more advanced diagnostic care. Ngayong taon, ipinagdiriwang ng New World Diagnostics ang 30 taon ng operasyon. Itinatag ang kumpanya noong 1996 upang magbigay ng maaasahan at dekalidad na laboratory at diagnostic services sa Filipino community. We see a need for more diagnostic clinics. We not only have diagnostics, we have clinics. So mga GP na mahirap magpila sa government, we are offering a service na very reasonable price po. Importante po, reasonable. Ang call namin Houston service for Divisoria price. Yeah, wow. For a Divisoria price. Yeah, okay. Samantala, binigyang diin ni Mabalacat City Mayor Attorney Jelda Aquino ang mahalagang papel ng private sector sa pagpapalakas ng healthcare services sa lungsod. Ayon kay Mayor Aquino, makakatulong ang pagkakaroon ng mas accessible na diagnostic facilities sa early detection, disease prevention at mas epektibong management ng mga pasyente. As you could see naman po, one of our pillars po is healthcare. Nasa top priority po natin yan. We have cured a lot of mga Mabalakenyans na kailangan po ng mga medical treatments or whatever sa mga hospitals natin, even sa mga laboratories, diagnostics. And this will be a part of our legacy na in Mabalacat, we encourage investors to invest here and to, of course to help to promote po yung healthcare services po dito sa ating syudad ng Mabalacat. Patuloy namang pinalalawak ng New World Diagnostics ang serbisyo nito habang target ng kumpanya na maging most preferred diagnostic center sa bansa pagsapit ng 2028. This is Patricia Mamangon on the spot.